la. Kakahagis lang ni Master Mata. Oo. Ay, malaki. Ay, malaki. Oh la la. Oh la la. Kumusta kayong lahat mga tupay? Welcome back muli sa ating YouTube channel mga tupay. Nandito na naman tayo sa ating fishing adventure mga tupay. At kasama ko naman ang ating tropa, Paangat Anglers mga tupay. At nandito na naman kami ngayon sa may Tagalag fishing spot mga tupay. Dito sa may Valenzuela City mga tupay. At ito yung area mga tupay na saan dito kami ngayon mamimingwit sa fish pan ni Ka Anoy. Yun ang pangalan dito ng fish pan mga tupay, ng may-ari mga tupay. At nandito na rin ang aking mga tropang anglers mga tupay. Sila si Master Mike TV, si Master Matt, at si Ribas. Ayan, nandito na sila lahat mga tupay. At napakasaya dito ngayon mga tupay dahil nagsama-sama na naman ang pangkat na mga tropang anglers mga tupay. Team Paangat Anglers mga tupay. Yan, nandito na kami lahat nagtitipon-tipon na naman kami ngayon dito mga tupay. At nandito na rin si Master Mateo at si Master Toto mga tupay. Nandito na rin sila mga tupay. Okay mga tupay, umpisahan na natin ating pag-fishing adventure ngayon mga tupay. At siyempre bago ang lahat mga tupay, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, baka naman mga tupay, pasuporta naman ang aking YouTube channel sa pamamagitan ng pag-subscribe. At click na button bell mga tupay para magiging updated ka na sa mga i-upload kong video mga tupay. Let's go mga tupay, bingwit na tayo. Dito na daw. Dito na rin tayo. Nakila ko wala, bulbul sila eh. Huli check. Uy, tilapia na mga katupay oh. Marami na pala. Mga isang kilo na to. Pwede na kami umuwi. 1 kilo na yan. Magkano kilo ng tilapia dito? Master Mateo, ha? 100 na. Pwede na. Uy! Huli kuya. Oop! Huli kuya. Oh lala. Huli. Ayun nga. Huli nga oh. Uy, dami na pala. Ay, marami huli sik nga kati. Jaguar. Ay, mayroon na rin. Jaguar oh, malaki oh. Jaguar. Uy, jaguar din. Hindi yan masarap. Ano ba lasa niyan, te? Tabang niya. Matabang. Hindi naman, ano po. Timplahan lang talaga. Asin, bitsin. Uy, pinakawalan ni kuya. Ayaw yan. Andito, pukul mahaba sa akin eh. Kaya nga, di ka hagis ng ano yan, master. Dami yung Jaguar na. Ano yung pain? Anong pain nyo, te? Bulate. Ayun, pag bulati talaga, te. Jaguar madalas Hindi yan kumakain. masarap. Tabang. Matabang yung ano niya. Sarap yung tilapia. Pero walang huli. Pwede na. Pwede na rin. Ano na lang talaga ng pangpalasa. No? Malalaki, sayang din pagpakawalan natin, di ba? Makahuli ng bawat. Sabi din Janet. Ano rin doon namingwit na doon sa gitna, oh. Lagyan mo ng blade sa'yo, mister. Ha? Lagyan ng blade. Subo mo ganyan. Para paniyaro ako. Yun. Yun, oh. Kita ko na, oh. Master ka tupa, yan. Laki ng huli na ito. Malaki nga. Ha? Malaki rin yan? Ito, malaki. Yun, malaki rin. Papalat. Oh, ito. Oh, Master ka tupa yun. huli na naman ako. Huli ka na naman. Oh. Adami ko huli, ah. Oh. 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 Master ka niya, kamanis. Oh. Mas malaki yung pariyonyok. Oo. Yan si Master Mike mga tupay. Paki-subscribe naman ang kanyang YouTube channel mga tupay. Ang bigat pala ng 100. Uy! Kahuli na naman, oh. Taba, no? Taba. Ni Pandoy, no? Oh, lala. Sino panalo? Si Matt. Uy, sige. Iuwi mo si ano, alam mo na. Si Pandoy. Ano ba si Kuya Alvin? Kaya ako, naging champion ka. Panay na ang huli ko, pare. Panay na ang huli ko, eh. Yung lahat ng rad sa'yo. Kaya nga, eh. Lahat ng rad sa'yo. Panay na ang huli nga ako, eh. Kaya wala na. Hindi pa nagpapain eh. Huli na eh. Huli agad, eh. Paldo. Ganda ng babae. Ito pala yung ano, monay pa na no. Ayan. Ganito lang.
Dapat bangus pare, malaki-laki lang dan, malaki din yan ng konti. May utang na may buwan. Ay, kaya ano, kawet. Oh lala. Master Mat. Oh yan, bingkitin mo yan Master Mat. Ito ba challenge? Oh, laki ah. Ano kayo ngayon? Ayos ah, malaki pa yung huli oh. Oh, grabe. Ting lang yan. Walis ting-ting lang yan. Oh, laki oh. Tapos pamingwit ah. Liit ah. Walis ting-ting lang yan. Kali oh. Malaki na tayo. Lulong yun nasabitan pa. Master. Hoy, bangos. Dalin yan? May bangos nga. O, ang mga linya niya, ubus yan. Ulala. Yan. Ang laki pa rin si. Oh. Oh. Ang laki jaguar pa rin ah. Sap pa rin. Ang laki dyan ah. Ngayon lang tayo nakakahuli ganyan kalaking jaguar ah. Yok. Huli ay. Sige. Magulo tayo doon to, magulo tayo. Master, lagay mo din, master. Ha? Lagay mo dyan. Alin? Marami na sa inyo? Ay, dalawa nga. Puro malalaki. Talaga yung si Pat. Sama kasi buong pamilya eh. Kambal na tilapia yan ah, master ah. Lumagpas. Lumagpas yung lagayan. Okay. Bangus na ba talaga yan, master? Pakasiribas. Ayan, bango. Ba? Ay, tabi boni, pangalawa na yan ha. Bangos. Bangos na malapad. Little anglers. The little anglers. Little anglers. Nakalay na si little anglers. Kayo nakaulit na bro? Ha? Ay, grabe. Paldo. Paldo. 2 kilo siguro yun. Oo. Yung bayad ka. Master, sinabi ko muna Paldo. Hoy, kumain na muna. May kumakain na dito. Ah! Ulala! Pare, uwi na ako! Pare! Uwi na ako ba? Ang laki oh. Parang mag-asawa. Oh, halos pareho ng laki. Ayun oh. Good size. Hindi pa bumagsak sa burak. Ayun oh. Malaki. Nasa malayo pala yung malaki. Lang? Malaki. Yan oh. Ako tubig lang. 4 fingers. Oh. Oh, lala. Laki yan ah. Oo. Yan, gusto mo ba? Nangyari. Uy. Ay, Master, tanggalin natin, Master. Ay! Hoy, malapad yan, Master Mike ah. Malapad po. Malapad yan. Eh, oy! Dalawin. Eh, uwi na yan.
Ito, pangri ko na to. Silip ka dyan. Ate Ami. Sinel, nandyan din. At dito mga tupa, hindi ko inasahan na ma-meet ko dito si Master Chris Nerian mga tupa. Yan siya mga tupa. Oh. At napaka magandang dilag. Idol Chris Nerian, thank you sa iyo. At dito mga tupay, bigla na lang kami nagkagulo dahil bigla na lang may kumagat na bangus mga tupay at sunod-sunod pa mga tupay. Sabay yung dalawang pamingin may kinagat na ng bangus mga tupay. Si Master Matt yung nakakahuli mga tupay. Ayan o, malaking bangus mga tupay ang nahuli namin dito. Lating kilo ang isa mga tupay. Oh lala! Oh lala! Malaki. Oh, may huli dito! Ah, may huli din yung isa ka! May huli din yung isa ka! Eh, hatakin mo na! Huli yung isa ka! Hatakin mo na! Bitaw, master. Eh. Tangin naman! Kata! Ang lalayo! Kakain nyo sa'yo, master. Sige, ikaw. Kaliwa pa to ah! Sige. Op, saan tayo lagay? Ay, doon oh. Sure ball, master. Hinahawak ako ng cellphone, master eh. Sumusigalan! Ayan ba? Op, baka. Yan. Pressure ball ba? Wala namang huli to, Matt! Ah, grabe. Sunod-sunod na yung kagatan oh. Wala. Lala. Ayan oh. Ayan, master oh. Matt! Wala, Meron. mayroon. Bangus na naman yan. Oh, ala, parehas na yung laki. Parehas lang din. Yun oh. Ay, kalahating kilo, Master Matt. Hello, master. Ah! Master Matt lang talaga laksak lang. Oh, painin itong dalawa. Ay. Uy, ang sarap ha. Sarap patakin. Ay, sarap patakin. Araruhin niya lahat yan. Hop! Hop! Ano ba, Sir Matt? Ayan. Kaya niya yan. Kaya ba? Yung little anglers eh. Kaya yan. Oops! Oops! Hop! Hop! Ayun, nagawin yung bingwit. Hop! Oops! Ay, ayan na. Malaki, Master Matt ha. Malaki yan. Wala, di na kaya. Di na kaya. Malaki yan, Master Matt oh. Ay. Mabit. Ay, sumabit. Ay. Sumabit oh. Malaki. Sumabit sa net. Sumabit sa akin. Nakawayan. Sumabit din to eh. Kasi hindi mo agad ko kumuha. Baka sakali matanggal pa. Mat sa akin, Mat. Pareho kayo nasabit. Sumabit ako dyan. Sumabit ka rin. Wala, sumabit. Nakatanggal na? Dito pa. Paano kaya yan? Ayun, nandiyan si Kuya. Yan ni Kuya. Ayun, kasi malaki Kuya. Malaki. Ito kuya ano, malaki to. Oo. Malaki yan. Malaki nga to. May 1 kilo yan. Malaki to, maniwala ka sa akin. Ayan oh, malaki nga. Kasi laki ni Pandoy. Ayan oh. Ala, ay parang cream dory yata. Ano kaya yan, cream dory? Ha? Huli. Malaki yata isa eh. Ay, malaki. Ayun oh. Dalawa huli? Pangalawa yung net. Dalawa ba? Ay, ang pingga. Mag-swimming ka na kaya. Ito ba yun? Ah, yan. Ay, sana matanggal kasi sayang yung ano ni Master. 100 grams yan. Hindi sa akin eh. Op. Tanggal na.
Kayo ang sumabit, oh. Tinan mo, wala yung ano ko. Dito ka. Dami-dami niya. Yung singil ko may direct-direct. Yung di bali, huli na bang bangos? Huli ang bangos. Wow. Isi ka pa, ha? Master Mat lang talaga sa club. Ay, ay, sus. Ulala. Ayun, oh. Ayan na mga katupay. Oh, baka sumabit na naman sa ano. Laki, oh. Ay, ulala. 1 kilo yan, Master. No? 1 kilo. Malalaki pala bangus dito, Kuya Anoy. Oo, laki. Oh. Grabe, laki. 1 kilo na yan, Master. Ha? Yung bag ko, ilabas nyo na. Oh, Daddy, sige. Sige, reel mo. Ano eh? Sige, reel mo. Sige, ikot mo. Uy, mayroon nga. Sumabit. Lulong yan. Anak ni Lolo. Ay, malaki nga. Malaki nga, oh. Tuloy mo, no? Malaki. Oo nga. Malaki nga, kuya. Oo. At dito mga tupay, maya-maya lang ay papaalam na ako sa aking mga kasama mga tupay dahil sa dami na ng aming nahuli mga tupay. Paldo na talaga kami, kaya na maaga kami nakakaway mga tupay. At siyempre mga tupay, bago tayo maghiwa-hiwalay mga tupay at nagustuhan mo ng aking video mga tupay, baka naman mga tupay pasuporta na lang ng aking YouTube channel mga tupay sa pamamagitan ng pag-subscribe mga tupay. At sa YouTube channel din ni Master Mike TV mga tupay, baka naman po pasuporta rin ang kanyang YouTube channel Master Mike TV mga tupay. Welcome kayo sa kanyang channel mga tupay. Maraming salamat mga tupay. Susunod naman nating pamimingwit mga tupay. Salamat. Master. Uwi na rin kami. Nakapaldo na. Kung gusto mo ng tilapia at saka bangos ito, kahit kaanoy lang, pumunta yung mga ito, yung Sabado lang dito. Oo, dito, di kayo. Pasupol po kay Katukay Vlog Master. Thank you, Master. Pasupol Thank you, naman, thank you. Master. Pasubscribe Thank you, Master. naman sa kanyang channel mga Master, no? Ngayon Master, bisitahin mo rin yung channel ko Master. Master Mike TV, welcome po Yun. kayo sa Master sa bahay ko. Oh. No, ayun, oh, yabang na naman, no? Master. Oh! Mayroon na naman, oh! Hindi. Idagdag ko na to sa akin. Idagdag na to. Ano? Kaloy! Idagdag ko na to sa akin. Itong isa. Ito malaki. Uap! Patanggal, Master. Ulala. Nagkahabol pa, oh. O, dito ka. Ano, Master? Mat, una na kami. Little Anglers. Kristner yan. Una na kami. Thank you. Patir Kristner yan, oh. Master! Una na kami, ha? Okay, thank you. Sige, yan ang mayari sa Pispan mga tupay na kung saan dito tayo namimingwit ngayon. Si Kaanoy. Okay mga tupay, dito na lang muna tayo magsamantala maghiwalay mga tupay. At makita-kita na rin tayo sa sunod mga tupay sa pagpamamingwit. Master Mike TV. See you again. Sabado ulit. Sabado. Okay. Next time ulit. Kita ulit tayo, kaya lininipan. Okay. Bye-bye mga tupay. See you again, pamilya vlog.